Not alive, oh, not alive, not alive, not alive. Wait lang, wait lang, wait lang. So wala pang nanonood, mga tulog na tatot. Mag-invite nga ako sa GC. Naka-live ako. Live ako sa YouTube. Naka-live ako sa YouTube. May nanonood ba? Oy, may isang nanonood. So, doon sa nanonood, wait lang ah. Samahan niyo ako bumuo. Hindi ko pa tapos to. Bali, kanina ako pang... Kanina pa ako, alas 4, bumubuo na to. Tapos, hindi pa tapos. Ano to? Sa mga dinakala mga pasilan. This is the full armor Unicorn Gundam Verka. Version Katoke siya. So, ayan, hindi pa tapos. So, wala lang. Naisip ako mag-live kasi para may kasama ako. Siguro mga 3 oras pa to. Mga pasilan. Or hindi ko sure kung ilang oras pa. Background lang. Tapos ko na yung weapons. So, ay, hindi pa pala. Tapos ko na yung 3 shield. 3 shield. Ayan, 3. Tapos, 2 bazooka. Tapos, 2 rifle. So, ang dami pa. Pero simulan na natin. Mga pasilan. So, wala tang nanonood. Tigil ko na kaya to. So, sino man yung nanonood, shoutout sa'yo. Sige. Being Javelin. Grabe mga pasilan, 38 runners to. 38 runners, so ang dami. Pero madami naman akong natapos. Yung buong Gundam natapos ko na. So, ayan, naka-destroy mode na yung unicorn natin. So, dito lang siya. Para kita siya. So, kaya pwede ilagay. Tapos, meron din ako dito mga gamit. Kasi ito yung pang buo ko. Kailangan talaga meron akong tools. So, parang ano dito, parang may sasakyan dito. Kailangan buo. Kompleto. Oy, may mga nanonood na. Shoutout sa inyo guys. So, wait lang ah. Kitang-kita yung no ko. So, ayusin natin. Dito ako sa sala namin kasi kakakita ng parents ko. So, tinatarong nila ako kung anong oras ko daw ito mabubuo. Sabi ko bukas pa. Ngayon, para pag bumubuo ka ng mga pasilan sa mga dina. What's up, Pasty? Shoutout kay Blue. Ayan, so, sa mga dinakala mga pasilan, pag bumuo ka ng gunpla, parang nagbibingo. Kasi yung runners may mga letter yan. Coded yan ng letters. So, hi kay Patrick Starfish, kay Sean Marley. Sa inyo. So, yun. Pag bumubuo ng gunpla, yung runners, meron siyang alphabetical order. So, kagaya nito. Letter D. Kung kita nyo ito. Letter D. Ayan, letter D. So, tapos yung manual, ito. Pakita ko sa inyo, manual. So, ito yung manual. So, nandito yung steps para mabuo yung gunpla. So, total pages na 39. So, nasa page 97 pa lang ako. So, madami-dami pa to mga pastilan. And, yung runners, ngayon lang nakabuo ng gunpla na runners is letter A to Z. Sa sobrang dami ng runners niya. Diba 38 eh? Ang alphabet 26 letters lang. May mga sobrang pang ano. May WA, WB, WC. So, yung runner na kailangan natin dito sa Hyper Beam Javelin is WC, WA. Sakit sa ulo. So, pakita ko lang sa inyo yung process kung paano gumagawa ko sila. So, first, ginagather ko muna yung mga runners na kailangan for that specific part. So, kagaya nito, runner X. Tapos, may number siya, X5. So, yung X5, yun yung kailangan natin tanggalin. Ayan. Tapos, ayan, meron pala ako dito. So, mga di nakakalam. Ito yung ano, pang tanggal. Pwede namang nail cutter or gunting kung wala pa kayo. Pero ito, isa to sa mga tools na kailangan pag bumubuo ng gunpla. Lumuta ko tawag dito. Tapos, ayun. Mamaya pakita ko pa sa inyo ibang tools. So, X5, WA5. So, ito yung WA na runner. Ang laki. Laki. WA number 5. Tapos, susundin mo lang kung ano yung nasa manual. Pati yung number nung part. Tignan malaglag. Pati yung number ng part na kailangan natin. So, WA5 and WA6. Tapos, ingat-ingat lang mga pasilan pag bumubuo kayo ng gunpla. Kasi, may possibility na mawala yung part. So, yung sa mga, yung mga nanonood dyan, shoutout sa inyo kung may nanonood pa. Samahan kita magpuyat, idol pa. Sige, sige, G. Yung iba na sa GC, mga tulog na ata. So, okay lang yan. Tapos, WA6, ito. So, kagaya nito mga pasilan. WA6 and to WA5. So, medyo mahirap lang makita. Tapos, ito, sa middle nila is yung AX5. So, pagbubuhin ko muna mga pasilan. Papakita ko sa inyo pag nabuo na. So, ano lang to? Small part lang siya nung beam javelin ni Unicorn. So, hindi kita si Unicorn. Yan. Diba? Gwapo, no? Tagal kong ginawa yan, eh. Almost 8 hours na umubo. Ay, hindi. Start ako mga 1:30. So, magti 12 hours na akong bumubuo. Grabe. Yan. Napagdugtong na natin tong dalawang part. Tatlo pa na to. Na-sandwich yung yung X na part ni WA. Dalawang WA. So, WA15 naman ang sunod. WA15. Ito. Tulis, oh. Tulis. Nakita niyo yan? Tulis. So, ano mga pasilan? Kaya ako nag-gunpla kasi naka-quarantine, di ba? So, walang means para bumili ng toys. Tapos, yung mga ibang toys pag binili mo is nakatenga lang, naka-display lang, diba? Or pipicture mo lang. Ito pag gunpla, time consuming talaga. Uy, shoutout kay Franz Mutuk. Oo nga eh, kanina pa nga. So, yan. Kung hindi pa kayo kasali sa GC natin, sali na kayo. Muna sa group kasi andun yung mga members. Wala na ba tulugan yan, Pops? Hindi ko sure eh. Hindi ko sure pero, ay pumasok. WC5. So, ngayon, nadi-disorient na ako. Ang gulo na nung rounders. Pakita ko sa inyo yung setup ko, ha? Pakita ko sa inyo. Ayan. Yung nandun sa dulo, yan yung mga tapos na hindi pa. Tapos, ito, yan. Yung bowl na mesa. Kanina pa ako dito. Magta 12 hours na ako dito. So, kalokohan na to. Hindi ko na ayusin yung angulo ng camera ko. Mapapanot na rin naman na ako. So, shoutout sa mga nanonood. WC5. So, bigyan ko lang kayo ng ano. Nasa beam javelin. Hyper beam javelin na part. So, after na ito, hindi ko alam. Baka bukas ko pa ilagay yung decals eh. Paano po magbuo ng Gundam? Simple lang. Buo ng Gundam. Ano lang yan? May, ito. So, pag nakita nyo lalagyan kanina, di ba? Pag bukas mo ng box, andun yung mga runners. So, ang tawag dito, mga pasilan, dito, ang tawag dito is runners. Yan, runners to, runners. Sa runners, doon mo makukuha yung mga parts na number-coded, color-coded, and alphabetically coded. So, paano naging alphabetically coded? Diba, itong runner na to. This is the runner A, X, X pla. Yan. Kung kita nyo yan, the runner X, may letter X. Tapos, lahat ng parts niyan is numbered para malaman mo, based sa manual, kung ano yung pagtutugtong-dugtongin mo. So, ayan. Ala, saan na yung parte kanina ito? So, ito. Bali, 4 na parts to. Ngayon, pagkasama-samahin, parang ano lang ito eh, sophisticated i-compare dito sa pagbuo ng gunpla, pero parang siyang ibang plastic model lang. Tapos ito si Unicorn. Tapos, susunod perfect grade. Daming parts niya, sir. Pasting ngayon lang. Oo, yung kape. Kailangan niya sa panahon ngayon yung kape, yung content natin last time. Kaso, natamad ako magtimpla ngayon. Kaya, pag nagtimpla kasi ako, pag-ubos yung ako, tagal-tagal haluin nun, di ba? So, ngayon, buo na lang tayo. Samahan nyo habang nagpupunta ako. Kasi, wala eh. Ang hirap dito mag-isa sa bahay. Pag gantong oras, tas wala ang, wala ang kausap. Hindi, typically, mga pasilan pag ganitong oras, it's either nagsasound trip ako or nanonood ng Naruto. Diba? Una pa na dito sa huling video natin. Eh, ngayon, wala. Magbuo tayo ng Gundam. Stay safe sa lahat. Susunod perfect grade. Ngayon, busy, paano po magbuo ng Gundam? Natapos din mukhang ininuman mo na naman ang dalgo na yan. Sama-sama tayo, ganda ng Gundam. Yan, yung mga nanonood, shoutout kay lahat. kila Kimuel, kila France, kila Red, yan, mga constants yan, mga laging nanonood at sumusuporta sa atin. Mga solid pastilan talaga yung mga yan. Ano na to? WC19, WC3. So, ang instruction dito is pagsamahin daw sila. Yan, napagsama ko na. Tapos, idudugtong dito sa beam javelin, hyper beam javelin. Tapos, WC1 and WC2. So, si WC2. Habang part nito, mga pasilan si WC1. WC1, WC... Siguro pag nakuha ko yung sahod sa YouTube, papambili ko na ipapag-giveaway yun. Baka magsama ako ng isang Gundam na sa pag-giveaway. WC1, WC2, WC2, WC2. Siguro mga pasilan, mga alas 2 na naman ako makakatulog na ito or alas 3. Hindi ko alam eh. Medyo matagal eh. Funko Pop. Oo, pwede rin. Funko Pop. Funko Pop naman kasi talaga eh. Mga pasilan, huwag kayong magtaka ko. Minsan halo-halo yung content ko. Minsan kagaya nito. May live building ng Gundam. Tapos may... Funko Pop majority ng videos ko, diba? So, minsan kasi gusto ko lang halu-haluin. Ingat sa pag-cut ng parts. Oo, ingat talaga. Minsan kasi baka maputol eh. Oo, totoo yung narinig yung apas nila. May mga parts talaga na napuputol. Lalo na kung halimbawa na pagdikit yun na yung dalawang parts, tapos nagkamali kayo, tapos tatanggalin nyo. Ako, delikado yun. Kaya ingat-ingat kayo. Nasaan na ba ako? Ang hirap pala magbuo habang naka-live. So, suggestion ni Gab kanina is mag-ano daw ako. Mag-live. So, sabi ko ay Gab, lobat sa cellphone ko. So, sa gabi na lang ako magla-live. So, ito yung kinalabasan. Ito yung kinalabasan. So, napagsama. Kanina, ano lang to, maliit lang. Itong maliit na triangle lang yan. Yan. Ngayon, lumalaki na siya. So, ito yung premise ng Gunpla, mga kapasilan. Sa mga di pa nakakabuo ng Gunpla dyan, ang premise talaga ng Gunpla is bumuo. Legit. Gundam plastic model yung meaning ng Gunpla. So, kung wala kayong ginagawa at kailangan nyo ng oras, ito, kailangan nyo magpatay ng oras. Ganito, ito yung gawin nyo. So, ito yung ginagawa ko ngayon. Ay, putik, times 2 pala itong beam javelin. So, ayan, sa mga kakanood lang, ulitin ko yung beam javelin kasi dalawang beses siyang gagawin. So, saan yung X na runner? X5, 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 X5. So, ito yung start ng beam javelin. Hyper beam javelin. So, X number 5 sa runner. So, ito yon. First off is tatanggalin ko muna yung part na yon. Tapos, yung mga susunod na parts is WA5 and WA6. So, ito. So, WA5 and WA6. So, ano papansin nyo mga pasilan? Iba-iba yung color ng runner. Nakakorespond yung color ng runner dun sa color ng part sa mismong Gundam. So, it's possible na yung Gundam na binubuo nyo is based sa animation or based dun sa movie or based sa manga. So, yun, nakadepende talaga. So, kagaya nito, this is based on sa Unicorn Gundam. Yan. One of the most sought after Gunpla sa history ng Gundam kasi. Hindi ganyan itsura niyan mga pasilan. Actually, naka-destroy mode yan. So, you get 2 Gundams in one. So, paano ko nasabing 2 in 1? Kasi natatransform yan. So, yung, kung pinafollow nyo kasi Instagram, nag-story ako kanina, naka-ano siya dun, naka-unicorn mode, tapos, ito, naka-destroy mode siya. So, pag destroy mode, yung mga nakikita yung green na yan, wala yan, pag unicorn mode. So, yan, no? Nagagalaw yan. And this, yung iba pang parts, pwede nga tiklopin para maging unicorn mode. So, ginawa ko siyang destroy mode kasi, ang angas eh. Tapos, this is a master grade mga pasilan. So, sa mga di nakakala, maraming klase ng Gunpla. Per scale yun. Depende sa scale. So, ito, 1 out of 100 scale. Yung H, high grade naman, HG, is 1 out of 144 scale. So, mas maliit yun. And then, ang sumunod dito is yung perfect grade. So, yun yung susunod ko. Sana pag nagkapera. Mahal kasi, ang SRP ng perfect grade kasi 10K plus. Eh. So, ano naman yun? Mas malaki dito. 1 out of 60. So, almost twice yung laki. So, basa-basa muna tayo ng comments. Dapat surpass T yung bawat dulo ng runners para di ka mahirapan. Nilagyan mo ng paper tape para madali mo agad makita. Boss Red, ang ginawa ko dito, sinort ko kanina. Actually, yung pag-sort at yung pagtanggal ng runner sa plastic, almost 1 hour na agad. Pero nakasort yan, kaya alam ko na kung saan ko kunin. Tapos yung ibang runners kasi mga natapos na kanina, so ayun. Bali, ano na lang. Unti na lang yung runners na natitira actually. So, yan. WC5 and WA15. So, pasensya na may mga times na tahimik ako mga pasilan sa live na to kasi hindi ako sanay mag-live habang nagbubuo. Kasi kailangan mag-focus sa paggupit. Mamaya, mamali tayo ng gupit. Delikado. WA, sana yung WC, WC, WC5, WC... WC. Wala, saan yung isang WC? Sabi ko pa naman nakasort na to. WC5, WC5, WC5. So, sa akin magpweta. Hindi ko sure kung hanggang anong oras to. Depende kung mauna malobat yung cellphone ko, mauna akong antokin eh. WC5, WC5, C5, C5, C5. So, ganda talaga kung may ano, no? Kung may overhead akong camera. Tapos mas makikita nyo yung ginagawa ko. Wala kasi yung overhead na camera, mga pasilan. Alam nyo naman, kabilan tayo eh. WC19, WC3. Katrambi, bibingo na. WC. So, kamusta naman kayo mga pasilan? Kamusta na yung mga lugar nyo? Dito kasi sa amin, tumatal yung ano eh, nang may COVID-19. So, ayun, kaya... hindi rin ako magawa ng content outside. Siyempre, alam naman prioritize ko pa yun. Tsaka wala din ako mako-content sa labas. Mga sarado yung mga mall. Kaya yun, yung mga gising pa dyan sa GC, ba't di kayo nanonood? Tampo eh, no? WC 9 nabuo ko na ito kanina eh. Ayos lang dito. Saan ba kayo, Boss Red? Sir Red, saan ba kayo based? Ingat kayo lahat mga pasilan. Nangyari yun sa ano, buong mundo. Sobrang belics nung nangyayari. Kaya keep safe kayo. Keep safe. In case para may masira na part or mali ng gupit, may mabibila na part. Actually, wala. Magandang tanong yun ha, Franz. Actually, pag nasiraan ka ng runner or naputulan ka or namali ka ng gupit na runner, wala. It's either hahanap ka na scrap by scrap, meaning nun is nabuo na, na gunpla, and hahanap ka sa groups, hahanap ka ng mga lumang parts, hahanap ka ng mga nagbibenta ng mga build na, ng mga nasira, tapos yun, yun yung ipapalit mong part. Pero pag wala ka ng mahanap na scrap, wala kang choice, bibili ka talaga ng bago. Legit yun, legit. Bili ka ng bagong kit, bubuuhin mo ulit, or hahanapin mo yung part na kailangan mo, tapos yun. Luckily, hindi pa naman nangyayari sa akin yun. Pero ang hirap nun, pag nangyayari sa'yo yun, yung maaanuhan ka ng part, yung masisiraan, mahirap yun. Kasi, tawag dito, mahirap nga manap ng scraps kasi minsan yung mga, yung binubuo mong gunpla is ano pa, mahirap na hanapin kasi may mga Gundam din kasi mga pasilan. Parang sa pangko, may mga Gundam din na mahirap ng buuhin. Mahirap hanapin, mahirap hanapin. So, malulos pala kayo, Sir Red, layo pala. Napag Green Hills. Gusto naman. Yung field bars na Iron Man, di usual, hindi pa nagre-reply yung field bars, pero nag-text sa akin kasi, ang dating daw eh, ano, March 23, eh, di ba naka-quarantine, so, di ko alam. After quarantine siguro, doon nila i-distribute. Hindi rin kasi nagre-reply yung tinext ko na mismo yung field bars. So, hindi ko sure. Pero syempre, intindihin na lang natin na yun nga, kailangan nila i-prioritize yung health and yung pagsunod sa rules, sa batas. Kaya, makakantay naman si Iron Man. You know, excited na rin ako makuha yung kasi re-reviewin ko dapat eh, di ba? Wala eh. Lintik na COVID to yung Hyper Beam Javelin. So, tatabi muna natin to kasi ang dami pa na ito. Oh my God. Tapos ito, ang daming parts na ito. Gusto nyo makita itsura nito pag nabuo. Pag nabuo ito mga pasilan, ito itsura niya. Yung sinend ko kanina sa JC. Ito. Pag nabuo siya, ito itsura niya. Yan. Yan ang itsura niya pag nabuo. So, sobrang bigat, di ba? Yan ang mabubuo ko pagkatapos nito. Which is, it will take siguro another 12 hours or another isang araw. Kasi ipapanel line ko pa ito eh. Tapos ilalagay ko pa yung decal. So, mga pasilan, pagbuo ng gantla. May mga kaartehan din eh. Gaya nito, sticker. I-apply mo may transfer yan. So, ang dami sticker. Tapos, ano pa ba? Napaneline ko naman ang ibang part. So, yung weapons na lang yung ipapaneline ko. Yung panelining mga pasilan is ano, kailangan yun ito, parang ballpen. Tapos, ipangguguhit mo siya dito sa parts na para lumabas lalo. Ayan, kasi may mga ano yan. Hindi nyo masyado kita, pero may mga parts yan na pwede mong i-outline. Tapos yun, ano mo. Guguhitan mo, para ka nagdo-drawing. Saan na ako? So ito, sa mga dinakakalam at sa mga bagong dating, ito yung nabuo natin so far. So, si Unicorn Gundam. Ang laki niya, no? Nakakatuwa. Nakakatuwa. Excited na ako picturean to, tapos i-display. So, medyo loose yung paa niya. Pero okay lang yun. Ayoko nang kilawin. Baka masira. Baka mabumigay. So, ito. Yung mga nabuo ko so far weapons niya. Dalawang bazooka. Bazooka. Tapos, dalawang rifle. Tapos yung shield, tatlo. Yung pinakita ko kanina. Dami. Uy. Magkano mo nabili, Pops, yung ganyan na full armor? Nabili ko to for sa Genki Panda. Actually, papadeliver ko na dapat kahapon, kaso wala na palang Grab na tumatanggap ng mag-aalasin ko na kasi yun. So yun, bili ko to 3,900 kasama na dun yung sa Grab, pero sa iba 4K plus yung bentahan nito, so mura na siya. Tapos siya 3,800, 100 dun yung Grab fee kasi sa Makati lang yung Genki Panda eh, di ba, taga Mandaluyong lang, so malapit-lapit lang. Uy, yan. So tuloy na natin to. So baka nyo ako mga pasila na pasensya na ako, may mga times na hindi ako makapagsalita kasi ayun nga, sabi ko kanina, delikado maputulan ng part. So, ito times 2. Gagawin. WA. So, pag ganitong dalawang beses mong gagawin yung isang parte, mga po silang ginagawa ko, kinukupit ko na lahat ng parts, tapos mamaya ako na pagdudugtong-dugtongin. WA1. WA1. Siguro hindi ko matatapos tong kit. Baka muna pa matapos yung live. Depende, pag maraming nanood or pag wala. Pero pag wala nang nanonood, mamaya baka putulin ko siya. Malulobat na rin ako eh. WA1, WA13. Saan yung 13 ito? 13. Nakikita nyo to? Mahabang part na to. Kasama yan, mga pasilan. Ilalagay natin yan sa likod ng unicorn. Laki, no? Diyos ko. Pero bang baliw yung bubuo ng ganitong klase. Joke lang. Paano kaya pag sa red, andyan ka pa ba sa red? Paano pag nagkaroon ng to? Perfect grade. No? GG, di pala oras, ilang araw mong gagawin yun. Pwede mo siguro magawa na sa loob ng isang araw yung pag marami ang kasama, pero isko, hirap buhay nun. Saan na yun? Kuyatan. Kagabi, lasing ko na ako natulog. Magimay, sindihan mo, tas ipasa mo, repeat. Hirap niyan pag PG, grabe. Oo, mahirap talaga pag PG, ang laki nun. Ang sarap din pala mag-live minsan, no? Tuloy-tuloy lang pagsasalita ako, tas may mga nanonood. Nakakapag-interact ako sa inyo, nakikipagkwentuhan, live. Nakapag-live yung chat natin. Ay, Diyos ko. Itong pinasok ko. Excited na ako bukas, mga pasilan. So, bukas tapos ko na ito eh. Tapos, Lunes na agad. Taban. Okay, sana. Wala akong trabaho eh. Actually, mga pasilan, minsan naisip ko. Gusto ko talaga yung Siguro pag umabot ako sa point na sana kumikita yung pwede ko nang gawing full time. Tipong kumikita ako ng monthly sum sa YouTube. Saya siguro din yung goal ko. Pero ang sarap lang sa feeling pag umabot siguro ako doon. Kailangan pa talaga ng sobrang madaming patience sa pag-build ng ganyan. No. Actually, yung pagbuo ng gunpla, marami akong natutunan dito eh. Hindi lang siya basta kasi ano eh. Hindi lang siya basta toy or plastic model. Madami akong natutunan dito in a sense na, ano mo yun, natuto ako maging patient, tapos natuto ako mag-focus, tapos sumunod. Kasi syempre may mga manual, tapos may binubuo ka, so kailangan mong sundin yun, di ba? Wala lang, nakakatuwa lang. Gusto ko sa perfect grade, mabuo yung L-Strike. Gundam Seed, ang dami kasing Gundam Seed, ang hirap bumuo ng Gundam Seed eh. Actually, ito hindi ko pa napapanood yung Unicorn, pati yung, ang mga master grade ko kasi sa taas, yung Barbatos, yung IBO, Iron-Blooded Orphans, tsaka Gundam Wing na Heavy Arms. So, yung dalawang yun kasi, napanood ko na. Kaya, tsaka maraming weapon, kaya ito binili ko sulit. Sobrang daming weapon ito, lampas 10. Shoutout kay Lance Santa Ana. Ayan, so yung mga nagpapa-shoutout dyan lagi, shoutout sa inyo. Salamat sa pagsama sa akin, pero hindi pa tapos to. WC. So may isang WC. Sa mga kararating lang, salamat sa pagnood. Hindi pa tapos tong Gundam. Actually, nakikita nyo buo na siya, pero hindi pa talaga tapos. It's far from complete kasi para masabing kompleto yung mga sticker, yung mga decals. Yung iba nga pinipinturahan pa itong mga pastilan eh. Yung iba pinipinturahan to, yung iba pinaprimer, tinatop coat, ginaganon. Ay ako wala akong alam dun, kaya buo lang ko ng buo. Number ano to? 23, 22. Uy! Dumadami na nanonood. Siyam na yan kanina. Naging 7. Shoutout sa lahat ng nanonood. Mag-chat lang kayo dyan kung gusto nyo ha. May pagkwentuhan lang kayo sa akin. Baka mabaliw ako dito pag pag naiiwan ako dito. Nangonsensya eh. No? So, ayan. Itong part na to is WC 23 and 22. So, ay tsaka may. Pasok na ba? Pasok na pala. Ayusin ko lang yung angle mga pasilan. Medyo ano pala yung angle ko. Pangit. Alam nyo ba mga pasilan? Yung kamay ko kanina pa sumasakit. From 1 p.m. 1:30 p.m. gumagawa na ako. I mean, may mga nagko-comment. May mga nag-chat. Kay Carlos Gamboa. Naunahan mo ako dyan eh. Ay, ayan Carlos. Nung tatanong ka kanina diba kung anong magandang simula. Ayan, sakto, nagtanong din si Paolo Garza. Paolo, tsaka Carlos, suggest ko, mag-start kayo sa high grade. So, ito, master grade to. High grade is much smaller. So, Google nyo, high grade Gundam. Tapos, pag may nakita kayo dun, pwede kayo umorder dun sa Genki Panda. Dun kasi ako umorder. Tapos, ang high grade, mas madali siyang buuhin. Ito, pansin nyo, ilang oras na akong nakaupo, hindi ko pa rin tapos. So, ang high grade is much smaller and mas less detailed siya. Much less detail. Tama ba English ko? Basta less detail siya. Tapos, mas onti yung parts. Kaya mas madaling buuhin. Pinakamahirap buuhin is perfect grade. So, perfect grade is 1 out of 60 yung scale niya. So, mas malaki yun sa master grade. So, siguro basta malaki. Tapos, mas detailed yun. And, yung iba nun may mga kasamang ilaw, may mga kasamang bakal. Legit yun. May mga metal build, may mga LED. So, mahirap nang buuhin yung ganun. And, siguro sa future, bubuo ko ng ganun. O kaya mag non-grade. Pwede rin non-grade. May non-grade kasi. Yung non-grade is sobrang basic lang. And hindi siya ganun ka-detailed. Pero good luck kung makahanap kayo kasi medyo mahirap na maghanap ng non-grade. Eh. So yun yung suggestion ni Sir Red. Pero ako suggestion ko talaga is HG. Los Pasti, kahit ba mag-end tong live mo, mapapanood pa din namin to if ever. Nakawala yung comments ba yan? Ever like bukas pwede pa namin panoorin. Tulog na kasi tropa ko, papanood ko sana sa pwede pag live kasi ano naman to, consider na rin to na parang nag-upload ako, so mapapanood nyo pa rin yan. So kung gusto nyo panoorin, Gora Bells, nasa na isang part na kaagupit eh, alam ko na wala WCC. Ay, hindi ako mag-gunpla na content mga pastilan ha, lang nilalive ko lang to. HG na 1100 grade eh. Oo, meron din Lance. Meron ding HG na 1100 grade. Pero ako, mas gusto ko i-suggest sa kanila yung HG 144 scale kasi mas sulit and mas detailed. Ako kasi doon ako nag-start sa Iron-Blooded Orphans na kids. Actually, dati mga pasilan. Hindi ko na makompleto yun eh. Tapos binenta ko. Magkulang isang parts yan sakit sa ulo. Oo, sobra. Legit yun mga pasilan. So, pag na-experience na bumuo ng gunpla, pag nawalan kayo ng kahit isang part, tawag doon, pag nawala or nalaglag yung isang part tapos di mo na makita, nasa black hole na siya. Actually, yung isang Gundam ko sa taas, nawalan na isang part, buti sa muka. Sa ulo lang yung part, so hindi halata. Buti na lang. So, sa... Dito pa rin tayo mga pasilan sa ano sa Hyper Beam Javelin. Hindi ko in-expect na ganito pala takatagal tong parte na to, Diyos ko. Baka mabuta na ako ng umaga dito. Yung RG, kapag RX-78 nawala yung sa hips, salamat po para dagdag subscribers mo. Oy, sige, Kimuel, salamat. Tapos si Sir Red, ang, may RG pa pala mga pasilan. Merong HG na 1/144 scale. Meron ding RG na 1/144 scale din. Pareho sila na scale. Ang pinakaiba, mas detailed yung RG kaysa sa HG. Try nyo mag-search mga pasilan. Pero sobrang detailed ng RG. Makabuo na ako dati ng RG and binenta ko eh. RG na rail grade hindi RG na vocalista ng I Belong to the Zoo. Pero yun, rail grade siya. Tapos it's much more detailed and it's much harder to build. Pero once na nakabuo kayo, sobrang solid nun mga pasilan. And problema ko na sa RG kasi, ewan ko akong sa lahat ng RG ganun. Pero yung nabuo kong RG dati is yung Lolo Gundam, yung RX-78. Loose nga yung part. Totoo yung sabi ni Sir Red sa comments, loose nga yung part. Ayun, sabi ni Lilan Santa Ana, maliit pero mahirap buuin, pero sobrang detailed. Totoo yun. Detail talaga yung rail grade. Para siyang maliit na master grade. Para lang siyang master grade na 1/144. Yan. Pero dun mo, tama yung sabi ni Sir Red. So, kung nababasa nyo yung comment niya, tama yun na dun muna kayo magsimula sa 1/144 scale na high grade. Kasi baka magulat kayo. Malula kayo sa RG kasi sobrang... Ako kasi nagulat ako nung nag-RG. Hindi pa ako ganun ka-experience. Actually, hanggang ngayon, hindi pa ako experience mo. Pero... masasabi ko ngayon na mas okay na ako bumuo ngayon compared dati. Pero yun, pag bumuo kayo ng RG kaagad, baka malugi lang kayo. Kasi pag di nyo in-anticipate na possible na mawala ng parts or masiraan, GG. So yan, next step na tayo. Malapit na matapos. WC4-7. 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 O yun, sinasabi ko kanina pala sa coronavirus, mga pasilan, ingat kayo ha. Pag lalabas hanggat hindi necessary. Yung maliit, hindi ko kasi alam tawag. SD yun. RG. Dami na palang RG ni Boss, Boss Red. SD. Meron ding SD. Kaso hindi ko mararecommend yung SD unless mahilig kayo sa mga chibi or mga cute na mga toys. So, yung RG, yung SD, siya, parang deformed. Parang siyang caricature ng Gundam. So, meron din nun. Mas mura yung mga wala pang 1K yun. Depende sa klase. Actually, yung pricing ng mga gunpla, mga pastelan, hindi siya yung SRP-based. Hindi siya yung may SRP na ganito, ganyan. Nakadepende siya sa Gundam. Kasi, minsan may mga Gundam na sobrang detailed, pero maliliit. Minsan may mga malalaki, pero mas mura. Ganun. Yung SD naman kasi, hindi ako fan. Kasi hindi ako fan ng mga cute na bagay. Wait lang mga pastelan, nauulol ako dito sa steps. Pakita ko sa inyo yung manual. So, ganito yung tsura ng manual mga pastilan. Yan. So, ito, kagaya nito, yung ginawa ko kanina, eto, saan ba yun? Ito yun, ito, tapos, ito. So, yun yung gagawin natin ngayon. Tapos, yun yung table ko, ang gulo. May runners na dyan, may candy dyan sa pamangking ko yan, tapos, yan. So, kung naninibago kayo kasi delay yung video. Kasi diba yung camera natin is na 60 frames, tapos ito 30 frames lang. Okay lang yan. Ngayon, bubuuin na natin to. Malapit na natin makompleto tong Beam Javelin. Genes. Sana ako. Ebony and Ivory live together. Tigas, sakit na ng kamay ko. Tapos mga pasilan, meron din bootleg. Although I do not suggest you buying bootleg kits. Meron din bootleg, pero kung itong original, masakit na sa kamay. Paano pa yung bootleg? Naka-experience na ako bumuo ng bootleg and hindi siya biro buuhin. Hindi rin siya ganun kadaling tawag dito, buuhin. Inulit ko lang yung sinabi ko, pero mahirap talaga bumuo ng bootleg na kit. Sana yung isang part? Ito. Nakakainis yung comments na mawala. Naka-member ka din ba sa Pinoy? Oh! Ay, hindi pa. Pinoy Gundam lang. Tapos pag na-master ko na maggupit-gupit, try na maganda magsimula ka sa maliit. Pagod. Ebony. Ivory. Daming knob marks. Daming knob marks. Pangit ko talaga bumuo. Yung knob marks mga pastilan, yun yung ano. Residue. No? Ito, ginupit ito. Parang nakikita nyo ba to? Knob marks yan. So, yan yung pag pinutol mo sa runners. Ano, may mga naiiwan. So, tama daw. Hindi ako naglilinis ng ganito. Mahirap din kasi linisin. So, ito yung runners yan. Dito mo kukunin yung parts na kailangan. So, ala, tapos na pala ako. Beam Gatling gun na mga kasilan. Gatling gun na ito. Favorite kong weapon. Tayo na ako. Beam Gatling gun. Ito, di ba mga pasila nabanggit ko kanina yung runners is alphabetically o coded, di ba? So ito, lahat ng runners na ito, letter Q lang to. Lahat to, yan, 1, 2, 3, 6. 6 na runners. Letter Q lang to lahat. Diyos ko. Q, 3, 4, 5. So, ito mga pasilan. Kaya siya si anim. Anim yung runners niya kasi. Anim na beses mo din gagawin paulit-ulit. Saan nyo makita? Wait lang. Kahit ako sa inyo. Nakita nyo yan? Ay, hindi. Ito. Nakikita nyo yan? 6 times, ibig sabihin 6 na beses mong gagawin for the beam gatling gun. 6 na beses. 6 na beam gatling gun kasi. Say-say natin. Ebony, ivory. Itang hirap mong buuhin, ha? One down. Unang part pa lang to, ha? 6 na beses kong uulitin to. Sa unang part. My God. Q2, Q8. Ay, tulog na kayo. Oras na. Ayain manood ng live, tapos patutulogin eh. Q2. Q12. Q10. Q12. Dami ko collection na wala naman paglalagyan. Pag ganun, boss, marami kang collection tapos walang paglalagyan. Maluwag pa sa kwarto. Pwede dun. Q12, Q12, Q10. Yung sinasabi ko mga pa sila, yung Q, tas yung letter A, tapos sinusundan na number, yun yung coding niya. Yun yung nakadepende kung anong part, yung kakabit mo sa kung anong part yung idudugtong mo sa ibang parts, gano'n. Ano to? Ang dami na pala ng chat, sorry. Yung iba mga tropa doon, nagbibenta din sila. Iba Gundam, yung Strike Gundam na Bandai, 160 grade. PGD ko naabutan. Ay, oh, mura yun. Perfect grade, 6.5 lang. Napanood mo naman ito bukas. Yung subscribe ka kay Pasti. Mas malalasan ka pa sana pag buo ng Gundam. Dami kasi nag-quit sa Gundam doon, nagsawa. Iba. At naman eh, ako na-burnout ako sa ano eh. Diba, ilang beses ko na nabanggit sa inyo na nakailang beses na ako magpalit ng ano, hobby. Actually, di naman palit. Pero papalit-palit ko lang. Pinag-ano ko lang. Tawag dito, may variety kasi. Parang di naman ano, boring, di ba? At pangit kasi ako, time kasi na nakakasawa din. Parang nagiging routine na kasi siya. Tapos, wala lang. May times kasi talaga na parang kailangan mo ng bago. Kaya, ang ngayon, sa situation na ito ngayon kasi hindi bagay na bumili ko ng Funko Pop. Parang mas bagay bumuo ng Gunpla kasi mas maraming oras ngayon dahil sa quarantine. Pero di ko naman sinasabi na huwag kayong bumili ng Funko. Ang sinasabi ko lang is mas babagay bumili ng Gunpla. For me ha, for now, since nag-Gunpla na rin ako dati and para naman ma-introduce ko din kayo since dakilang manlalason ako sa mga toys, diba? Wait lang. Ano buuhin ito mga pastila? Nakakaulol. So, ito. Pagdudugtong-dugtongin. Ano, paano ko ikakabit ito? Hello? Wala man lang pandikit. Paano to? How are you supposed to stick these things together? It's so weak in the knees. I can hardly speak. I lose all control. Gets. And something takes over me. Paano ito'y kabit? Nakaul ito ah. Ito mga pasilan. Yan, nababaliw ako. Itong apat na parts. Yan, yung apat na yan, kailangan kong pagsamasamahin para maka-form ng barrel ng ano, Gatling gun. Ayan, kagaya na sinasabi ko na parang si Sir Red, lipat-lipat din daw siya ng collection. Ayun, totoo yun. Ano masasabi ko sa mga memes na Enrile? Nakatawa. Pero I don't want to get too political sa mga ganyang bagay. Pero siguro sa panahon ngayon, may mga taong magagalit about sa mga memes. May mga tao din naman na natutuwa. Lalo na yung mga memer. Kasi kung anong trip mo, gawin mo. Yun yung para sa akin. So, ayun. Ano masasabi ko sa mga Enrile na memes? Nakakatawa siya. Pero it's not funny for everyone. May mga tao na na-offend. Possible na yung family ng tao ma-offend. Possible din na ano ba to? Ano pa ikabit? Kanina pa to ah. Kaya naman pumasok. Uy, paano ko ba ikabit? Paano ko ba isuksok? Hello? Ang hirap naman nito. Ayan, sa mga bagong ratay mga pastila, bubuo lang tayo ng Gunpla. Pumasok ka. hindi baliktad eh. Mahirap lang talaga ikabit yung part na to. Kasi yung apat na separate na part, pagdudugtungin mo, actually wala siyang ano, wala siyang, hindi siya mag-i-snap kasi walang peg eh. Walang peg hole, walang peg. So, pagdidikit-dikitin mo. I try hard to fight it. Pwede naman pala isuksok isa-isa eh. Dito sa karugtong na part. Mga paong tanga. No, kaya yun, di ba sabi ko sa inyo kanina, isa sa mga natutunan ko sa pagbuo ng Gunpla is yung pagbabasa. Eh di ko nabasa, ganun pala yung proper way. No way can I deny it. Oh, love so sweet. Yeah. I get so weak in the knees, I can hardly speak, I lose all control. Napagsama ko na yung apat. Kanina apat na hiwa-hiwala yan, lintik eh. Ngayon napagsama-sama ko na. And something takes over me, and the days is easy. Yan, tapos tutugtungan mo ng isa-isa. Kanina pa sumasakit mo. Kanina pa ako, alauna bumubuo. So, mag-12 hours na akong bumubuo. So, yan, nakabuo na ako ng isang barrel ng beam. Beam Gatling gun. So, 5 times ko pang uulitin ito. Grabe. Kamusta naman kayo dyan, mga pastila? Comment lang kayo. Dati bumili ako ng bootleg. Nag-try ako ng isang, pag bootleg, delikado. May mga tendency talaga na mabilis masira yung mga bootleg. So, itong part na to, mga pastilan, ulitin ko pa 6 times. Ay, hindi. 3 times na lang pala muna. Katingin ko nating B. Dami pang gagawin. Malamang hindi ko matapos ngayong gabi to eh. So ano mga pasilan? Check lang ako sa GC ah. Parang chicharon ba? Sana yung ibang ano, runners ng queue. Ulitin ko pa to 3 times. Yung beam gatling gun, mga paso, tig-3, kaya pala 6. Tig-3, 3 sa A, 3 sa B. So, unahin ko na tong A. So, ay, ulitin ko pa ng 2 beses. Nakakapagod din pala to, no? Siguro, kaya sumasakit yung ulo ko kasi kanina, nung nagkakabit ako ng ano, stickers. Kailangan kasi malapit eh. Malapit na ano, kailangan ilapit sa mata ko. So, feel ko kaya doon sumakit yung ulo ko kanina. Tapos, masasakit ulo ko kasi mamaya, I mean bukas. Tama, mamaya. Kasi past alas 12 na eh. Launa na nga eh. So, mamaya, magkakabit pa ako ng decals. Totoo, mga pasilan, may decals pa to. So, this is not an easy undertaking. So, ang hirap nitong ginagawa ko. Pero all for the name of Gunpla, I'm doing this. Siguro kahit kayo mga pasilan, pag nalason kayo. Diba sa red? Pag nalason kayo sa Gunpla. Magagawa nyo rin itong ginagawa ko. Nalason talaga. Huwag lang kayo ma-burnout. Huwag lang kayo gagaya sa akin. Ron, ano to? Ron, Boss Pasti, nagbabasa ka ng MHA na manga. Hindi. Pero way back 20. Di ko sure kung anong taon ba lumabas yung ano, anime. Way back nung hindi pa sikat, wala pang anime yung My Hero. It's already considered to be the next Naruto eh. So, noong time na yun, nagbabasa ako dati. hanggang sa inabutan na ako ng ano. College pa ako noon eh. Third year, second year, 2015, 16, mga ganun. Nagbabasa ako ng manga nun. So, masasabi niyong isa ako sa mga OGs. Pero ngayon, di pa nga uli nanonood. Pero yun, bago pa sumikat yung My Hero Academia na anime, nagbabasa na ako ng manga nun. Pero di ako yung totally mahilig sa anime. Hindi ako yung fan na, hindi ako yung, ano yun, anong tawag to, weeb? Hindi ako ganun. Mahilig lang ako manood. Lalo na pag, ano, kagaya niyang My Hero, di ba? Ang ganda. So, ngayon, nung pinapanood ko, Naruto. Kasi total, may Netflix account ako. Naruto yung pinapanood ko. Sulit. Sulit yung Netflix pag Naruto yung papanoorin mo. Sulit. Parang mga pastilan dyan, nanonood mga sulit. Mga solid. So, I'm going to repeat this step after nito ng ilang beses pa. Mamalik pa tao ba? Mamali ako ng gupit. Tama. Tama yung sabi mo, boss. Hanap lang ay gusto yung kolektahin. Kasi ako, dami ko nang natry kolektahin eh. Tapos ang nangyari, hindi ako nakapag-commit sa lahat. Nag-iba-iba ako ng collection. Kung naparod niyo yung live video natin, yung mga, isa sa mga nakaraang kong upload, yung collection update, diba napansin nyo iba-iba? Ang may part na nalaglag sa black hole. Ang ginagawa ko kasi mga pastilan, nagkikip ako ng isang collection sa mga line na na-collect ako na. So, yung War Machine kasi, Marvel Legends yun. Na-collect din ako ng Marvel Legends dati. Kinip ko yun kasi customized ko yun. Customized by yours truly. Kaya, tinago ko talaga yun. Pinakaingat-ingatan ko yun na Marvel Legends. Kasi, syempre, pinaghirapan ko yun. First time kong bumili ng pintura para sa isang laruan. Tapos, kinustomize ko. Ayun, maganda naman yung inalabasan. According to me. So, nandito na tayo sa ano. Nagupit ko na yung mga essential parts. Beam, Gatling gun. Ito na naman tayo. Ay, mali ata yung kabit ko. Kanina kasi, nanonood kami ng Crash Landing on You. Doon ako natagalan. Siguro hindi ako nanood. Tapos ko na to, yung weapons. Na-picturean ko na rin sana to. Pero wala, ang ganda ng Crash Landing. Tapos na kami, isang episode na lang eh. Eh, nantok na yung parents ko. Tama yung narinig nyo kasama ko yung parents ko manood. Pati yung kapatid ko. Siyempre, wala kasi kami magawa dito. Hindi namin magawa yung mga typically ginagawa namin dati. Yung kagaya pagkain sa labas, gagala. Eh, kasi nga, yung COVID-19, diba? So, ayun, mga pasilan, ingat-ingat kayo ha. Sundin nyo yung batas. Dito sa amin, ang daming pasaway. Labas pa rin ang labas eh. Kaya nung tumaas yung number nung meron na gulat sila eh. Ang Marvel Legends ko na lang dito, Sir Red, yung ano na lang eh. Yung War Machine. The rest, nabenta ko na eh. Hindi diecast yun eh. War Machine na Civil War lang yun. Actually, never pa ako nagkaroon ng collectible na ano. Diecast. Never pa. Siguro kung kukonsider mo sa Petron, kasi hindi naman sa akin yun. Yung nasa kwarto ko. Yung ginawa ko din dati ng video, hindi naman sa akin yun. Sa parents ko yun. Pag nagpapagas sila sa Petron. Di ba minsan may mga kotse doon. Yun. Naggawa kaya ako ng ano, raffle, no? Tapos bago mag-raffle, magla-live ako. Tapos yung mga tanong sa raffle. Tapos para makapag-entry sa raffle, sasagutin nyo yung tanong. Tapos yung mga tanong related dun sa live. Watch time! So yan, dalawa na yung nagagawa nating barrel. 4 more to go. Ay, sakit sa katawan. Ay. Sakit na katawan ko. Comic Cave. Wala pa akong Comic Cave na laruan. Actually, yung mga collectible ko lang sa taas, Funko pa. Tapos Marvel Legends. and Mr. Minis. Sakit pa sa mata niyan habang nabuo. Oo, sakit sa mata talaga bumuo ng gangpla. Pero alam ko naman na alam nyo. Lalo na ikaw, Boss Ed. Alam ko naman na alam mo na pag nabuo. Gusto ko na rin matapos eh. Pag nilagyan ko pa ng decals to, Diyos ko, another 12 hours or so yun. Yung nilagyan ko kasi, first time ko lagyan ng decals yung nabuo ko last week eh, yung Sandrock. Pero ang ganda nung inalabasan. Yung nga lang, tedious. Pero okay lang, I have time to spare naman eh. Maging maintindihan mo, tas ipasa mo, repeat. Pag nagtuloy-tuloy itong quarantine, baka for the next few months, mga live muna gawin ko. Tapos habang bumubuo ng gunpla. Miss ko na yung Green Hills eh. Miss ko na rin mga... Nakakamiss. Nakakamiss yung normal na ano, mga pasilan. Yung normal na buhay. Miss ko din yung opisina. Upuan namin, yung upuan ko. Halos hindi ka maigit. Totoo, boss. Kailangan talaga. Kaya nga maganda rin tong ano, gunpla. Matututo ka sumunod. Matututo ka maging focus, maging masipag. Maging patient lalo. Ah. Kagabi nga, anong oras ako nakatulog. Nanood lang ako ng videos ng Mechagaikotsu. Si Mechagaikotsu, ano siya? Ang content niya is about gunpla. So yun, panalo yung content ng mga pasilan. Isa siya sa mga idol ko, actually. Kahit hindi siya ganun ka, ano, kahit onti lang, mga 200k yung subs niya, hindi ganun kadami dun sa mga ibang pinapanood ko. Pero solid yung content niya. Kasi, ano, informative, tapos matututo ka talaga. And aside sa matututo mga pasilan, humorous siya. So, isa siya sa mga content creators na pinapattern ko yung content ko. Di ba? Si Mechagaikotsu. Panalo content. So, mga pasilan. Try nyo i-search. Mechagaikotsu. Akala ko na wala na yung part na kinakabit ko. So, di isang oras na tayo. So, ayan, saktong isang oras sa live. So, salamat sa mga nanonood pa rin. Kahit ng oras na sinasamahan nyo pa rin ako. Solid talaga kayo. Ayan, pang-apat na barrel na to. Pang-apat na barrel na kailangan mabuo. Ang sakit sa kamay. Pagod na ako. Baka sabihin nyo, hindi ka naman namin pinipilit eh, ganyan. Hindi, ginusto ko to. Nakapagod bumuo ng gunpla pero masaya. Tulog na mga pasilan. Masakit na yung ulo ko. Siguro pag in-end ko to, itong video na to mga pasilan, papahinga na siguro. Pero, pa lang eh. Weapons na lang eh. Na-panel line ko na rin to eh. Kaso hindi lahat. Yung weapons hindi ko pa na-panel line. Parang hindi ko na kailangan ipanelin. Pero ang ganda. Simple lang. Angas nito. Pahinga na sir. Oo nga eh. Pahinga na siguro. Pero hindi. Ayoko pa. Ayoko pang pahinga. Gusto ko buuhin to kahit hanggang dito lang sa ano. Beam Gatling. Itong side ng Beam Gatling A, gagawin ko na. Q1. Puro Q1. Beam Gatling A lang to. So, Beam Gatling B, hindi ko sure kung tatapusin ko ngayong gabi. Kung matapos ko man, bukas, tapos ko na to bukas eh. Sigurado, hindi ko na papabuti ng Monday to kasi may pasok ako. Nilor M na to. Uy, Keribam Studio. Tulog na idol. Maya-maya. Nag-enjoy pa ako sa ginagawa ko. Pero nakakapagod. Sumasakit na yung ulo ko. Nagawin ko lang tong beam gatling eh. So, gawin yung beam gatling gun. Gusto ko na i-mount eh. Kasi, makapastilan yung itong gun pala na to. Ano to? May madami pang mangyayari diyan, madami pa akong ikakabit diyan kaya gusto ko talagang i-ano karirin. Mali. Kulang pa pala. Kulang yung steps. Q. Q6, Q7, Q11. Try nga natin isang beses. Kasi tatlong beses ko itong gagawin. Try ko muna once para madali ko na lang gawin mamaya after. Nakita mo ba, Sir Pasti Piros, ko sa GCA, Lolo Gundam? Oo, nakita ko yung Lolo Gundam. Actually, ang ganda ng posing niya. Miss ko naman yung Lolo Gundam ko sa taas, natitira dun. Isa sa mga grades ko yun. Gift ng girlfriend ko yun sa akin. Sentimental para man akong tao. Maghingain. Ito yung scope. Ay, hindi. Anong part ba to ng Gatling gun? Scope ba to? Hindi ko sure. Pero idudugtong to dun sa part kanina na nakabe, nabuo. Ito. Ay, sumuksok. Uy, ay pumasok. Pero... ayun. Pasok sa banga. Tapos ito, yan, ito, dito, yun, pasok sa banga. Okay, sana yung kanina. Ito ay dito sa baba. Dito ka sa baba, isusuksok kita dito. Ipapasok. Tama ba? Mali ata ako ah. Napagdugtong-dugtong ko na. So, ito yung isa sa mga beam gatling gun. Gatling gun. Out of 6. So, kailangan ko pa gumawa nito. Uulitin ko pa. So, this is just one of those. Hindi ko alam kung tama yung ginagawa ko. Oo, maganda pinturahan to. Pinturahan mo ng ano, metallic na kulay. Solid to. Pero, dami nga knob marks eh. Pag nalagyan ko ng decals to, gaganda to. Bukas na. Grabe. Almost. Magto 12 hours na akong bumubuo. This is the longest build I've ever had. 7611. Knob marks. Di ako marunong magtanggal ng knob marks eh. Tsaka matrabaho. Parang dagdag oras yung pagtanggal ng knob marks. Pero ang katwira ko naman kasi dyan, hindi naman lagi kita. Tsaka nasa malayo naman. O tamad lang talaga ako. Pero yung mga sumasali kasi sa competition, tama yung narinig nyo, may competition ng gunpla. May mga nagtatanggal talaga ng knob marks. May mga nag-e-effort. Ano mga pastilan? Should we call it a day? Tuloy na lang ba natin ito bukas? Hindi ko pa pala sure kung matutuloy ko ito bukas kasi hindi na pwede magpuyat bukas. May work ako eh. So Monday. Work from home kasi kami. So baka either sa hapon ako mag-live or update ko na lang kayo kung ano magiging itsura nito. Mostly ma-update ko naman kayo sa social media kasi napopost ako. Ngayon, hindi ko sure kung hanggang saan ako aabuti ngayong gabi pero inaantok na ako. Gusto na yung part kanina. Bakit sobra-sobra? Why is it? Saan na yung isang ano? Ba't sobra to? Ito? Ay, putik. Kulang-kulang pa pala yung mga yung unang nabuo natin. And from the start, isn't that trying too hard? This crazy girl is breaking my heart. Eto na, yung beam gatling gun. Isa pa lang to eh. Kulang ba? Pero siguro tapusin ko lang tong dalawang natitira tapos bukas na ulit or update ko na lang. Baka di ako makapag-live bukas kasi. Sa Red, ikaw na lang ba nanonood? Salamat ha. Solid ka talaga. Tapusin ko na tong dalawa para sa first din na malapit sa'yo na PG. Yung X ya. Ang ganda ng X ya eh. Kaso hindi ko pa napapanood yung double O eh. Gundam Double O. Hindi ko pa napapanood. Pero ang ganda ng X ya. May kasama pang ilaw, di ba? May LED. Ako na lang natira kanina. Tatlo kami. Oo nga eh. Okay lang yun. Kahit walang nanonood, magla-live ako eh. Tama ba? Tama naman. Pasok sa banga. Tapos, susok-sok yung next na part, yung yun. Dapat sa baba ng nilawang barrel. Yun, sakto. Tapos ito. Don't go changing, try to please me. Love you just the way you are. Ding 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 ding. Ding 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 ding. Minamali ako ng kabit. Ang pangit nung ano no, nung angulo ng camera. Mahal talaga yun, PG yun eh. Dapat nga bibiling ko yung Mazinger-Z, Mazing Kaiser. Kaso hindi ako fan eh. So I try para mecha, para maiba. Kaso I end up buying this one, yung perfect grade, ay yung master grade na ano, unicorn. Okay na yung kabit ko. So nabalik ko na sa ayos. Dalawa na siya. Dalawa na yung nabuo ko. Dalawa na. Dalawang beam gatling gun. Last one. After nito, tapusin na natin tong live. Dapat sakto. Sakto. Dapat papasok to ah. Hindi ko makakagat. Ba't ganun? Pasok na naman. Saktong-sakto. Oo, yun na tayo yung bibiling ko dapat. Yung Mazing Kaiser nga na 1144. Kaso hindi kasi gusto ko lang try para maiba. Kaso wala, ito binagsak ko eh. Okay na, tatlo na. Tatlo na yung ano natin. Beam Gatling gun, tatlo na. Isa. Eh, tatlo na. Tatlo na siya. Grabe. Siguro itong Beam Gatling gun lang. Ilang oras na. O sige. Salamat mga pastilan, salamat Sir Red, ikaw yung nahuling nanood, ikaw yung natira. So, update ko kayo bukas mga pastilan pag natapos na ito. Paalam mga pastilan, huwag nakalimutan mag-like, comment, subscribe, follow me on mga social media accounts. Huwag nyo makalimutan pindot yung subscribe button, yung notification bell para lagi kayo updated pag may bagong video. So, ilang mga pastilan, Plus Pasti, PSY Pasti, wala yung animation, pero yung paalam.